Why do you think I have nashabe? Mama didn't wash her hair because I have to rush because brother is crying, remember? That way, madam, matututo yung bata magsulat. You forgot something, yeah. Meron itong drawings shapes and so on. Natapos na niya yun. Ngayon, sa letters naman kami. B for Bina. Yeah, B for Bine. For B. And the ball, yeah, ginaw. Good morning. Good morning. Say good morning. Say good morning. Good morning. My clingy boy. Napakaano talaga nito, oh. Good morning po. Ang kalat-kalat ng bahay namin. At si Francene hindi nakapunta ng kindergarten kasi hindi kinula. Ganito yun, guys. Nagising tong dalawa ng 4 a.m. And then since ginagawa ko na, diba, ang baon ng mga bata at night, nagdalig. Nagigising. Excuse me, palangga. Oh, grabe ka sweetness ang palangging. Sis, kinakado niya talaga ako. Where's Papa, man? Papa work? Papa is at work. So, nagising nga sila ng 4 a.m. And then, he wants to eat now. Daod na may nagising eh. Sige, magawa muna tayo ng pandas. Gawa muna. Oh, awa, I'm sorry. I'm sorry. It's si Francene. Hey, Francene. What are you doing? We're gonna have a breakfast. Morning. Good morning. Sige. Okay. Say good morning. Say good morning. What are you watching? Is that a dinosaur? Nanonood ng dinosaur. Aywan ko lang. Okay. He wants also in the camera, oy. He wants to vlog. Say good morning now. Ayaw niya na ipa-switch off. We have to change. We are still in sleeping wear. We are still in sleeping pajama. Is this? Ang nawong. Is this? Ang dami natin gagawin. Oh, dami na namin boxes, guys. Oh, dami ng boxes na aking nakuan. Dami na ba yan? Not really, pero at least madami na talaga siya. Ayan. Yeah, eat. Mama will make breakfast. Gawa ko muna ako ng breakfast namin, guys. Lekker? Yeah. Kumakain si Francene ng banana cake, guys. Naggumawa kasi ako kagabi. Yeah. Gumawa kasi ako kagabi para sa pambaon din ng mga bata. Alternate ba? Nagbaon yun sila ng sandwich. Nilagyan ko ng ganito, banana cake. Para may ano din sila. Masarap na. Gustong-gusto ni Francene yung banana cake. At nagmi-milk siya. Yan. Then, water. Ando. Kumakain din si Francis ng banana cake. Uy. Gawa sana ako ng egg, guys. Pero wala man tong problema pakainin si Francis. Why you didn't go to the kindergarten today? Tell Mama yay. Mama is late. Come on. Not like that, babe. Put it down. Put it down. I help you. Gusto ko to na sa nook kasi hindi talaga noon. Laging basa dito, guys, kasi inaano ni Francis ang water. Pero ito, ganda to, guys. Hindi talaga siya nag-spill kahit anong gawin ni Francis dyan. Na? Pinakain ko muna siya ng banana cake kasi gagawa ako ng ano ba to? Yeah. Ng egg sa kanya. Wala naman kasi itong problema pakainin. Wait for Brother to finish. Yeah, I wait for him to finish before I make egg. Do you want egg too? 9. What I gonna make pancit bihon for lunch. Francis, don't do that. You want noodles for lunch? No? Why? Very good. Then drink your milk, okay? Should I switch on the one for you, Francis?
Ay, yun yung banana cake ko, guys. So, yan lang kainin ko. Ay, painit ko, guys. Tapos, maglalabas ako ng ano, be. Maglalabas ako ng karne para magpansit bihon ako. Pansit bihon na walang sagol. Diyos niyo. Labas ko muna. Tsaka ako magbihon. May sarap pa wala ako dito. Yeah. Kunti naman itong sabi natin. Okay, siguro to. Wala na tayo kasabol sa ating pansit bihon. Wala akong gulay. Sige lang. Ano ko na lang. Bahala na. Lettuce kaya pwede. Mukhang yun pag yun. Sige na guys. Magkape muna ako. Tapos, bihisan ko tong dalawa pag matapos na kami. Lubat kayo. Ay, naglungag na ko guys. Nakalungag na, kaluto na ako ng guys. Ang gawin ko na lang ngayon is ano ba yung pilgas na yun? Sine-check ko lagi. No fighting please! Luto tayo ng pansit bihon. Sagol ko ang oh, no fighting. Ang mix ko sa kanya is ano lang. Ano to? Manok at saka pork. Gasang kong kamay ko kasi nag-lotion ako guys. Nag-ano kasi ako. Himasa ba? Tapos nito, lutuin ko lang to siya para mapakain ko na sila. Dalawa. Madaling luto lang talaga to. Medyo frozen pa siya ba? Pero balance pa naman. Buti na lang ang ating kutsilyo, hait na. Lutuin natin para okay na. Hindi na ako once a day lang ako nagluluto dito guys. Except if yung hindi ka guys sa Pilipinas 3 times a day talaga tayo nagluluto. Sometimes 2 times a day. Pero, ano ba to? Depende yan kung hindi kasya o hindi, walang natira para sa isa, depende yan kung yung niluto ko is konti lang. Pero this time, lalo na ngayon na kami lang, nagbabaon na yan ng lunch ang mga bata. Yun nga lang, sandwich. Madami akong pinapabaon sa kanila pag kasi ngayon normal school na talaga, hindi kagaya last year na tag ilang oras lang sila doon. Kaya last night, nagluto ako ng banana cake para may dessert sila ba? Or ano ba yan? May 3 breaks kasi sila. Ang pinakamahabang break is lunch. At hindi naman magbaon ng rice sila dito guys. Siguro okay magbaon ng rice pag hindi winter time. Yeah, pupunta din side. Ito namang isa ko. Halagi, unsa man na ni mo udong oy. Ito namang isa, kailangan talaga ng attention, oy. Ayaw talaga ito pahangyo. Habang ako ba, shower, pinabantayan ko siya ka Francene. Si Francene in tawon. May binigyan niya na lahat ng toys. Nalay niya doon sa sala. Para lang tumahimik. No fighting, ha. Madaliin ko to guys para mapanap ko sila. I-try kong ipanap si Francene, pero hindi na yan sanay magnap si Francene guys, kasi sa kindergarten kasi hindi yan sila nagnanap. Ewan ko kung nagnanap yung mga little bata doon, pero si Francene hindi yan nagnanap. Sanay na yan siya. Maganda yung bata na although 2 years old ko na pinastart si Francene na mag-kindergarten. Ano na talaga ba? Nakapagsalita ng konti, at saka naglalakad ng konti. Yun din yung plano ko ka Francis na 2 years old siya ipapunta do sa kindergarten.
And then, ano ba to? Maganda yung bata na makapunta ng kindergarten kasi magiging ano sila, self-independent. Magiging independent sila. And then, also, meron sila kasing routine doon na ginagawa, guys. Although, nakaka-catch up minsan ni Francene yung mga behavior ng iba't ibang bata kasi iba't iba naman talaga yung karakteristik ng mga bata. Minsan, minsan may napapansin ako na hindi siya ganyan before. Pero, okay lang din. And then, yun, maganda na na hindi ko lang siya dito lagi sa bahay. Because before talaga, ayaw ko talaga siyang pumunta ng kindergarten. Alam mo yung mother and baby separations something. Ganyan yung nafe-feel ko. Umiyak talaga ako nung before, sa first time na napunta siya sa babysitter before. Umiyak talaga ako kasi mas gusto ko kasi ako yung mag-alaga. Pero ngayon na nasa kindergarten na siya, naging masaya ako kasi masaya at kontento kasi madaming matutunan si Francene. And then, she's very good talaga. Tuin na natin to guys, tapos maghuhugas ako ng pinggan dito. Hindi ko na to siya ilagay sa dishwasher para save tayo ng electric. Malaki kasi, pag malaking pamilya kayo, ang kuryente din yung malaki. Kasi syempre, ilang beses na-switch on yung washing machine, yung dishwasher, ganyan. Ang dami ang electric usage ba. So, as much as possible right now, dapat naka-switch off yung suga sa sala. Nagsisave talaga ako ng electric. And also, tinuturuan ko yung mga kids na to save water, ganyan. Pag nag-shower, pag nag-toothbrush, tinuturuan ko yan sila, lalo na yung mga teenager ko. So, buhay nanay, everyday life. Minsan, gusto kong nandito si Francene, pero minsan din, mas gusto kong nasa kindergarten din siya, kasi doon guys, walang screen time. Walang doon, walang TV at walang iPad. Dito kasi sa bahay, hindi ko talaga siya pwedeng walang TV or iPad ma-switch on. Although, hindi ko naman sila pinapanood ng mga hindi appropriate sa kanilang age. Pero, mas maganda pa din yung naglalaro talaga sila. Kasi kindergarten, naglalaro talaga sila andito. Lalo na ngayon si Francis, kailangan ko talaga i-switch on yung TV para ang isa ma-occupy. Kasi pag yung silang dalawa, si Francis, nag-aaway sila sa laruan. Although, pambabae yung laruan, inaano talaga ni Francis kasi hindi pa nakaka-understand really si Francis. So, ayun. Lutuin muna natin ito guys. Dalian dyan natin ni. Daliin ko to siya kasi while si Francis occupied pa. Why do you think I have mass hair? Mama didn't wash her hair because I have to rush because brother is crying. Remember? Yeah? Gisa na ito lahat ng panako. Time-lapse ko na lang kayo kasi maingay yung yung ating exhaust. Tanawa guys, meron tayong ladybug dito with Frozen. Elsa, meet ladybug. You're a superhero? Yeah. Yeah. Okay? That's what I do. That's what you're gonna do? Yeah. Okay? Nani. Tudududing, ting, tududing. Ay, Francene. Last Christmas, I gave you my heart. With the very next day, you give it away. Bisa ko lang tong Bisa ko lang yung karne. Wala tayo talagang paris nito guys. Wala tayong gulay. Napaisip ako lagay kaya yung lettuce. Hindi man ako nakabili ng gulay. Uy, kahapon. Ayan.
Lagyan natin ng toyo, pepper. Slowly. What happened? It's okay. Yeah, come on. Ten-de-de-deng! Ten-de-de-deng! Nahiya siya kaya napakog yung ulo. Pagsulod niya, nahiya. Oh, okay. Here. I put it here, okay? Gusto niya kayong i-ano. Yeah, you can go there and tell them, ten-de-de-deng! Ten-de-de-deng! I'm not You can see. No. No? Okay. Okay, you tell them something. Hallelujah. Where mine? Christmas, Hallelujah. I give you my heart. But the very next day, you give it away. Mama, Here, yeah? I put that there. No, no, no. Don't touch anything In the photo. Yeah. Sabihin lang natin, solve ang ating ulam. Kailangan ko talagang lumabas. Saan naman yung lubot naman natin ng gijuhan. Kailangan ko talagang lumabas para mag-grocery. Bukas pa uwi-uwi na ba yun si Frank. Grabe yung ka-tight yung budget namin ngayon, guys. Grabe talagang budget ko. Kasi gusto kong makasave. And then meron kaming mga gamit na hindi madadala. Nag-iisip ako ano ko siya sa eBay. Ano ba yan? Ibebenta ko ba for very cheap price lang talaga. Ibebenta ko mga gamit na hindi namin madadala. Like for example, this fridge namin, itong kusina, whole set na. Pero yung dishwasher at saka oven, washing machine, dadalhin namin to. Pero mayroon kaming 3 washing machine sa baba, sa basement. Hindi na namin dadalhin, guys. Nasasayangan ako. Kasi pag dadalhin pa namin siya, additional bayad sa moving company. So, hindi na namin siya dadalhin kasi hindi naman namin kasi yung ginagamit. Iniisip ko, bibenta ko siya, bibenta namin. Pag hindi siya nahalin, pamigay ko na, pamigay kung sinong sa labas lang kasi namin, sa labas mo lang kasi yan ilalagay, parang pag furniture day ba. Ayun din. Ay, nakakasad. Kasi may mga bagay-bagay na hindi namin madadala. What? Dede. Uy, no dede yet because Mama is making a yummy noodles here. Do you want some noodle? You want to look Barbie? Okay, gonna... Oh, umiyak na. Okay, what's wrong, my baby boy? Can you look also your car there? Where's your car? Francis. Yeah, wait. Gusto niya manood ng Barbie. Oy. Kasi ang naka-play dun, guys. Ano yun? Cars yun, Paborito ni Francis. Mama, we'll put it in the kids' room. Francis. Namasura yung mangkok niya. Okay. Okay, we watch your Barbie. Let's come on, Ladybug. Ay, tingnan nyo, guys. OMG. Can you clean up first and I gonna put on Barbie? At least the toys put in the box, please. And once you did that, do that, Mama will play the Barbie, okay? Barbie talaga. Paulit-ulit na tong Barbie na to. Clean up first, then I play the Barbie. Ganyan ang ginagawa ko, guys. Hindi pwedeng walang gagawin. Dapat, come on. Barbie in the Dream House, yung paborito niya. Yeah, but first, I gonna make a pause. Make a pause, and then you clean up first. Brother, help cleaning up, brother. Tagakalat naman tong isa. Siya ang tagalinis. Ang isa naman tagakalat. Tagakalat naman yung isa. Clean up, okay? Brother. Pag complete, pag ang dalawan dito sa bahay, ay automatic. Mama, I did shower. She told me earlier, guys. Sinabihan niya ako kanina na open natin. Sinabihan niya ako kanina habang occupied niya si Francis. She told me,
jacket here. Sinabihan niya ako, "Oh, mama, wash now, mama." Ang bait talaga ng baby girl na to eh. Very good girl talaga tong bata to. Kaya lang, Yeah, clean up now. Almost finished the Barbie. And, ang problema lang nito, magtuman ang size uton, guys. Kaya, minsan, No playing, brother. let him play with one toy, then the other toys you have to clean up. Then bring that in your room, okay? Magtutuman to eh kung anong susuotin. Kaya minsan tinatago ko na yung mga damit na What the heck? When you don't at the house with the other police, then you can take other shoes jackets. Yeah. Brother? In the dream house. In the dream house. There's another car there, brother. Oh. In the TV. Get that one there. On top. No, the other one. Then, On you, Francine. Come on, you're almost finished. Then you're gonna switch on the Barbie. Ganito dapat. Clean up sa kanilang mga kalat. Mama. Yeah, you're very good girl. About the white one or the black? What, the big one or the black? The big one or the black? The black? Yeah. I don't know. Just clean up. Come on. You're almost done. And can you bring that in the kids' room, please? Because there should be no toys here in the living room. Because it's so much and Mama is... Let brother play a bit. There's one more there. No, brother, bring that back in your room because it's going under the sofa. Okay, go Chanel. Okay, then I can play the Barbie for you. Okay, dami na ng ano dito guys. Oh, hipison. Okay, brother. Come on, brother. Yeah, good girl. I'm strong. You're strong. Yeah, you're right. And very good girl too. Good girl ate talaga. Mabait na ate. Sus, linisin ko pa to. I-play na natin. Good job, Francine. Put that. Brother, again, take that away from the bin. Please put that in the bin. Thank you. Where's your socks, brother? Ang ito namang isa, hindi nagsasocks dito sa taas. Yeah, I can play that for you now. And stay here because Mama is gonna cook, okay? Our lunch. 3 PM naman yung darating yung mga teenager ko, guys. Tapusin ko lang tong lutuin, be. Pandarin natin ang exhaust. Lutuin natin to. Tapos, hugas tayo ng plato. Guys, nalobat tayo sa camera. Ito na yung pansit bihon ko, guys. Ambot na lang yun. Basta pansit bihon talaga pag may pansit. Hindi ako marunong. Walang sagol, pero okay na yan eh. Pakainin ko muna yung dalawa, guys. Tapos ipapanap. Umuulan siya. Good job, hindi kami lumabas. Plano ko pa man sana lumabas, bumili ng groceries. Ayan, kain. Laspag kayo itong kuan, luspad. Right. Kain na tayo, guys. Nandun sa akin. Lagyan ko ng lemon. Nag-rice ako. Bahala kayo dyan. Si Francine. Francine, eat properly. Francis is also eating. Yeah, I will. Yeah. Yummy? Kaon pansit bihon. Come here, babe. It's nap time. It's nap time. Switch off the TV. How about the light in the hallway? It's nap time for Francis. Come on, Francine will also nap. Ate Francine will also nap. You have to nap because you will start nagging later and you will cry again all the time. Oh. Yeah, come on now. Come on now. Go here. Do you have socks? What's wrong? What's wrong? It's fine. Be careful. Francis, you have to nap. Then go. Oh, magpipi siya. Puntahan ko sa toilet. Go run in the toilet. Francis. Hirap talaga. Oy, pag dalawa yung... Gusto magnap ni Franz. Ay, magpipi ni... Ouch! Mamaak ni isa. Francis. Pinapapanap.
Yeah. Patulong si Francine kasi hindi yan siya makaabot sa toilet bowl. Nagdala, nag-ano. Huwag na lang daw ipanap yung brother niya. Ang problema, man, good, pag hindi nagnanap yung brother mo, he will cry all the time again. And mama cannot do anything. I help you, okay? Itong brother naman, hindi natutulog. Pag hindi to nagnap siya, guys, ano ba? Ano ba yan? Maglangi siya, tapos hindi siya, moody siya, pag lagi siyang sa puton. Pag hindi nagnap, tulungan ko muna si Francine kasi hindi nga siya makaabot sa toilet bowl. Hindi kasi niya ginagamit yung step. You flush the toilet. Come out, Hi! Karon pa ta kabalik. Ngayon man tayo nakabalik. Nandito na yung mga bata. Silang Ella at Vanessa. At nandito na ang guys, ang passport ni Ella. Jene from Philippine Consulate. Dito na yung passport. Ito, passport talaga to. Busy mo na ako. Okay. Yeah. So, ayan. Passport ni Ella talaga. Ang new. Ang bago. Ano to? Upon receipt of your new passport, please check the accuracy of your personal information and passport data page. Please sign your new Philippine e-passport in upper space. Page 3 immediately upon receipt of your passport. Minors all below do not need to sign their passport. Okay, information line. Read that one. Then, ang old one, anyan. Bangagan na nila. Bangagan. Yan. So, pwede na si Ella. Kasi hiningan kami ng nito eh. Ano ba yun? Hiningan kami ng new passport sa Ausländer Behörd. Ausländer para sa extension ng permanent visa namin. So, ayan. Next week ata, meron akong Ausländer appointment. Then, I will tell them na nandyan na yung passport niya. I think I need to send this a copy. Pag bata day no, 5 years lang ang validity ng passport. Pero sa atin na mga 18 years old above, 10 years. Ayan, that's your passport. Mag-renew na kag-visa nimo. Pwede na ka mag-renew. Expire naman siguro na ato ang visa. Visa na ato. Dalon siya dapat sa... Asa na ba yun? Expire na ang niya itong visa. Ang visa namin is... Fiction Bishanigung lang yung binigay kasi mahirap ngayon kumuha ng permanent, guys. Ay, yung sa card. Yeah. Ginaw. And then, it's always like that. Yeah. Next. Next. Then if we finish, then I'll turn the papa. First, you're gonna finish first that. What letter is that? What letter is that? You're writing? What letter is it? It's okay, it's okay. It's okay. Don't be careful. What letter is that? A. Yeah, A. Okay, now. And now we'll go to letter. What letter is that? B. Yeah, now write the letter B. 9. No, start here in the beginning here. Look, there's a lines there. Come on. Genau. Stop shouting. Come on. That's B. B. B is for B. B ball. Yeah, ball. What else starts with letter B? A peanut. A B. Yeah. Come on. Continue now. Continue. Till we finish. Okay. Yeah. Not so loud. Come on. Next. There's still more here. May pakita ko pala sa inyo tayo. Letter B first.
Ano to siya? Wait for a while, Mama Baro. Nabili ko sa Amazon. Para to siyang practice copybook. Meron siyang 4 na klase ng ganito. Matagal ko na to siyang nabili. Actually, na-start na ni Francine yung iba nito. Ang iba shapes, may math. Meron siyang drawings. Basta 4 to siya lahat. And then, she's doing now the alphabet. Para siyang iti-trace mo. Hoy, Francine, not wasting the pen. Iti-trace mo siya ganyan. Tapos, pag ma-erase siya, ganyan. Ma-erase lang siya kasi magic pen to ang gamit nito eh. So, you can still use it again. Ayan. Ito, magic pen tong may kasama siyang magic pen. No. You're gonna finish it. Then, tapos, in that case, guys, that way, matututo yung bata magsulat. You forgot something, yeah. Nasa letters siya ngayon. Pinapagawa ko siya ng activity. Candy, okay. But finish first, okay? Yeah. Alphabet naman siya ngayon. Meron itong drawings shapes and so on. Natapos na niya yun. Ngayon, sa letters naman kami. B for Bine. Yeah, B for Bine. For B. And the ball. Yeah, ginaw. And that's. Yeah, and that's the small letter B. Okay? Trace it. Yeah, maganda to siya guys sa Amazon. Maganda to siya para pang learning. Yeah, you start na magbata na magsulat ba 3 years old. So, para hindi laging screen time. The fly is biting you? Yeah, by that faster with the tortoise. Come on, continue writing. See, guys? The red. Slowly, nag-i-erase siya. Nagdi-disappear yung pen kasi magic pen siya. So, magagamit mo pa siya next time. Slowly. Yeah. Photo here. That is good. Pagawa ko siya kasi before. Buing na, oh. She's so happy every time na matrace niya. I like candies. Yeah, after you get a reward. Hindi ra ba ito nagnako? After to brush. Yeah, then brush your teeth, okay? Yeah. Maayo naman yung toothbrush. A person Mr. Yeah, they're going away. It's like that. So, next time we can still use it. Come on, continue. Okay. In the month of May, ata ko ito nabili. Tapos, na-busy. Ginagamit niya pero hindi talaga always. Now, I'm back on it because since hindi siya pumunta sa kindergarten.